kaya laki niyo na makanamdog sa giyang kaaran na uralan o kapugod meron o mga diyagaan na gusto mga Islamic seminar na gusto pitibalangan ang mga kalimimula kay Islamia. Siya itanong na yung pagkadag sa programa niya sa giyang 515 Ranao Province Islamic Radio Forum. Ron tanon pagkadag sa kadaglan ng mga programa niya. Nasa Ranao Kialalim, Ansari, Salako. Aya kunya iyan na so Abu Abdi na inipaguma na meron so saringan ng malumbay sa ini panadakanundan at yang kaya dalagang suara. Barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi harramal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa ja'ala at-taqwa wiqayatan minasyarri wal 'adzab was sababan muwassalan ila al-khairi was thawab. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkakaroon na paganita nung panay maka bubudayo ka si sagyang kai seminaran ng Guagama. Na pagkakanita nung wala pakapanakat niya kita noe na taros sa lakaan ng kita nung wala yung punta pamintuan yung katao na raksa di itanong migulalan so pinagtanong siya suhuan nakapupunang hidaan tanong sumapapadalong siya tanangan. Sabab sa dia magipamimikiran sa manai o anton kumangan luwan wagaman nalangan wagaman hindi tanong katawan na ayan na pasundin sa butakan na da ang katawan tanong sungkul yan na budalangan yan na bataro ni katawin. Sabab sa iyang kaya kapagkakadalag yung kasimitaran ko naman liusipan na ano ko mga puda mga darpa na darapon na saring sanay na may ano bersuwano i-review na pagkakadagtanong sa parang ko naman. Nagyan rin pamitikiran waktu na mga day bukan na kakakalusarayagan sa masayman tulad ang katawan na kapag di tanong katawan bagi maksud tanong pada ya mau ayah reaksi yang satu cakap nada pernah katawan akan tribu matu baya sawasiat abanian kalawani amanadawaya berandaw selama na tribu sa dunia na ayah alam na kanong na pamudaan ang mapubaya sa wasiat ng Paranaw. Ay naman lang lagi na ini. O ngayon ka, di ka nagkatakayin kasi magkariyan nga na papikiran lang na panakata lang na tribo kapilali pa kung na wasiat ng Paranaw. Nabiyan na kayo kanwa yung tigiwan ko na ini ang pagganyan pa nagyasagin sa Cameroon. Bakit namiyari na ba sa niya kaya sukun sa kapambukiyo mga ulama sa rayagan o sa yaguagaman na kialilugan na kiarayaan. Namiya ka pala kaya usapan. Okay na si naman sa kiarayaan na kialilugan kung yung di ka pa makiniga. Okay na. Iman tinaya kadaklan na mito nila sa tangila o yata. Napunapin na sa kanwayak na sa kanong. Yung naman yung kalayaran yan, hindi na naman na po sa matarilaw
nak mesti kita kalau ini dia bisa dia ada melihat tawan Nabi Adam nanti pada kak kena kena nak orang tapi membaca apa Nabi masih minta sedang yang kesatan tu mesti kita dia pun kata saya bukan Nabi budak-budak ini siapa dengan agama kata dia ni pun nama kamu dah kena orang semua ya susah mana yang penalamat ang tanong suwala sa madakla penalamat kaya sampai tanong sa kiyang atin aja. At ilan nila yung kaya ariyakan. Amia kalala akan tiga na papadala menulwang ka. Nanay mo, ang tanong kaya kalapa kaya gitira. Karangan akan na siya punta doon kaya akan tiga na papadala menulwang ka. Sa kiyang atin aja. Nah ini siapa yang tanong-tanong kapag pila-pila ko mga tawanan dyan ng mga lukustano, nakapuna yung katanong sa sampay nuwang ka. Yan sila sa Panginoon yan. Wala naman ang tanuswang niya sa mataklapan alamat. Kaya mataan. Nasukya pa kasagod na kita doon kada doon. Ipun kami yung kapipita. Taman sampai sampai tanus sa iyong kaya oras simanto ada abar kita dunia kata di rumah atau anay amaw pendetik aawida akan da abar dunia kita misalnya tapi susulapannya kita pekerja manusia na ayamala kami pinalaman tanong ko na namin sampai tanong sa iyong kaya orasakan ng mga nyawatan. Sabab sa iyong katlong klase, awila akan paniyakit, kapapatay, na bisita inyo umanisar kita. At hindi nagtatlo sa oras, nagi ulan-ulan, darba, ito lang mo kanyan umanisar kita. Itu sa Muslim na hindi kisang payo ko yung video na kumalulungdo na makalaso pa na naman yan si Waka. Na meron man sa makalaw at tuloy diba? Kaya pitaan. Na makalagpan sa panalamat yan Waka kanya sigurado at nadamba sa ikukumurian. Adi na ipatutaw sa iyo ka niya. Kagiin na kala umamatag ko yung bayanan. Lalu kena untuk mata betul. Kalalayo na di mamulaw na ay po sa iyo pitira yang iyong utak. Mulai ka, saka pagalika, mulai ka akad, banyon, awid akad. Ulian yan. Namiyakang ka na kakado. Nakiyato kawan ka, kaya taluman na awid akad. Na di ka panadalangin, di ka panadalupa. Ay po sa iyo ni pitira yan yung pagkanong sa kapagalina kung yung kakada, banyan, awid akad, dapat na banyan, magawin na mapanyakit. Urian yan na yakang pinatakanong nakiyataling naman na sakit na maklid o kalinya. Kaya na ayaw wala alala yun na limang gulaw na ayaw katarin na nga piya ka mamasa akalaw o piya ka mamasa. Nakay po sa iyo ibigyan na yung hindi mo talok sa kapagaling na muna yung kaakada o hindi akalian na o yung mga mapanyakit. Naurian yan, nagyakang pinatakan na pinagkataon na ganito ko na kaubar ka pupunga sa kami dito sa dito ama. Kailaman so Umar bin Abdul Aziz na ayak at tirulian natigilaan na layla wa nahara iyak malalihi fa'amal dihiba mata na dunia na sukat na tuwi ang gusto ka na dong na diin yan silimban sa umanisa kita no. Namun talwaya, bunay mama wata malakaw na binong disilyo sulog di ako sulog. Na benar na kakaki mo una anak ilang tuwi. Nagla pupus na suliyan yung duwaya na sulimban sa kaguluwi. Nakiutot di mamulaw na. Kung ikaw makapipikir ang iyong putwa, niya pupus,
Kulina, tumiyari mo ba kadidungdo, tumiyari mo ba kagagawin, begitu sumumbol kagina, begitu sumumbol may puskati. Kaanjay ka pakatali mo mas kagagawin na kadidungdo, na ginyar kadidungdo. Ya pada Adam, inni khalqun jadid. Hai wahai Adam, sangat tingginya, begitu mana akan makakaannya kau. Qablu adna wala kama yadudu imamtu. Adi akhir yaum min ayam tasriq. Di imuri puria gawi ku ayam tasriq. Urian oke apa kamu buat tadi. Nah kemudian namanya dan gipat ama kapunawan. Gipat. Sehingga pun mga gawi na kenapa kami rasul ya pagilin Sabtu pagilin Ahad na batika itu khusus Sabtu mepus na itu so Ahad yang mepus kay pitirubian na ano ang apuno asokyan lang yan nung nabuska na iman to po nakamakaptunta kayo na aya isarat yan na tingin at tasawad hindi pariparan ka umanisar ka napakakot sa sungya pakatali mo magya mga kalilawin na kapupus ka putulan yan sulapas ka na ada na minuta kami ikaw na amal-amal niya na isaw na isaw na iya amal ka na pakipsaksihan ka na sa diyang kaya kalilawin daw amuri agawin ko kaya magtasrik ayaw dyan pakatan na dagilawin yung kalilawin Inni la a'udu ilaika abada. Mata anak tinggi dia Quran itu dengan sedang. Iman tu tak ada iman tu sudah dia bayakan dulu iman tu. Apa tak dulu salah Quran dulu ada iman. Nah ayat mana perlu yang berkata tinggi wa ala syahidun ala amalik. Sakni yang kalanda asaksi kuwanin adikan bulugaan sa dia kaduya. Kaya niya malala iman ko saksi, samantala lilimul tayo si isa pala si ikaw mga nalabat tayo si lilimul ikaw baka niya anak ko niyo kantukawi ka o anak ko niyo kabutoy. Tabi ako sa buwang na yan. O kiyapay na yan. Di, kaya ko kaya lilimul tayo si ina para gusto masukat tayo sukat na tayo. Na ayaw niya kalala saksi na niya gagawin man ito. So, ilang bayan yung kasi yung dito gusto ka gagawin. Nada asa nakawatiin yan suniban ko umanisang kitalo makaliupun sa pagpuntulan yan sa mga napasal. Ino mga kaya may inakatanoya, may pupuso ka rin yung naputulan ko. Ano yung sumur ka? Ngayon malas yung pinasok ka gagawin na patuloy ang naman sumur ka. Kasama ko ako manabihin na yung kadakalan na pwede nagpataw na dahil ang gusto mo yan. Kami yan ang anong gawin. Ang gusto ka din doon. Pwede na makatutulog sa tulong ng pangantin. Apiya susati ba na subhanallah nagipakan nagulsi ikon nila yan. Kakagisi niya naman sa kapalilitin yan sa iyong kasilingan yan. Namin tibul na naman mo. Kaya, ng mga gulay-gulay, mga inaakan, o mga tutuaw, sa Quintano, ibabaluin na pagaluman mo sa nakaw sa Quintano. Sa kataloy, mamatakanyiran. Yabu po, nalakay na yan ako. Hindi ko gusto kayo yung tanda na kalikatan doon na Yung kanya talaga, no kaya silingan lang lalikod sa seminar ng yakta tarataya data. Matiyo ko pa ng seminar. Yung naman lang lagi ko wala na, dahil subay na ka seminar. Kasi seminar at tingin na lagi lumorang ko yan. Sa katanoy mo ba yung napagalungan? At mabuti sinabuhan nila yung dama, yan, wala pa. Yung tani panuwa, yung kutay na muda. Sabot sari. Nah, ayat benar-benar mo kakak isu betul dulu suka isu murna. Ayat itu Umar bin Abdul Aziz na man fihima
pakipagdan sa humanistar kita no, o kagagawin, kadadondo. Anay no, umiyak puso kadadondo. Nakiutulan yan sulapas ka. Nay no, umiyak puso kagagawin, nakiutulan yan sulapas ka. Naasar ka alam, amini pa ko ikaw na galabor ka kapabiyan. Kaya ka dirisuli na kami tayo sa kapaning ito. At yung lumubos na, ang yung kaya mga napastan. At yung kalalayaw na napasaya. Sulangan na, malayaw na kumuna, na dalog pa muna naman ang napasaya. Yarga bansa, yarga kadatu, yarga tamo ko, arga napasaya. At yung mga kalilipati, di kali ka pakasuklian, lumakalisan yan ka na kawanan, diwan, kapasuka, kuderpa, sumul na ka nakakit na napasukan. Mga kalilipat niya, ay pakasusumisingay ang kapisusun at amang pangalang ka na, mapaipon niya na, mamisun niya na, masimuno yan, nakakit na niya. Tawag na yan, malayar ka na, tawag ka sa kapatid. Ayaman na hindi niya, ano na pagkasima ka, mga tuwan na naman, sige na nga lagi na yan, naukot pa naman na, na matino ka makasungol. Kagintut ni kaya tagi ka sa aga sa punta na pas nakapuso lang kami yung busok mo ka. Naisip ako niya kapiyapiyaw na iputol mo ka gunuhin, putol mo ka nilungulan na panta ginaganda po yan ang mapiya, na ayan, buguhin na mga tao. Nagyang kaya mga tao, pag ilang nila suong nila sa leponin niya. Kaya, di mana kaya kaya mga anggota talo na yang kalibut-libut baka o buang rupa manusia na para-parang. Naraya, yun yung para-parangkan, yung kalibut-libut baka o. Api yang mga taling naman, yung punta oras, sa karatal mo! Masasakto na yan, sumali sa kauto na likat para-parang. Pakaparang ka na malubat. Iyada suka ka o kung mga anggota ka. Makalingkaw kalida ka. Makontud ko, makontuda ka. Sa karatal mo, kung inailan ka kapulabog ka pakarpan sumatan niya. Okay, nasimula naman ba yung kagalap-kalapes na ito kapag yung manaprak-prak ka na rin ang araw. Inasukalay mo yung napas. Tapi kalakay ka dito, nakalakay ka mo, kalakay pa nila yan. Hindi kalila ka sa napas. Namupasusap yung manaman mo. Na ayaw magaling ka na so galibag ka ang mabaya. So kaya pagka mga trisyo na uman isa na pangadugan so saba pa niyan nunwa ka. Nagulan na niyan. So Allah na inarin sa Quran. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. Dati ko Allah ay niyaglabi, kupito natin sa langit, ang supito natin sa lupa, aba ay akiad na meron na ilang. Dahil kiad namin, sa diyang kailangan ito, kusunganin naman nila mapapadalangan abay lang. Adin, apakasusungan ng Allah. Okay, naging nangyang tangan na tiguan na usiran, ada pangalat niya, yainat mga kasulang ito, kusunod pa. Kusunganin naman nila mapapadalangan sa abanian ba din. Ayaw mo ano yun na, umani ka adin na, sabang pa yun yun. Nasalaman na ilan na at nasabot pa, baka naman makiadlaw na upukon na mapapas, makiadlaw ka salakaw ang tapat yan na kaya sa badi. Nabaga naman sa kanong sa rayagan na mga mapat. Gitlag yung microphone. Ito ay ang pagad na kanawan tugunan, kanawan di pulisyanan, kanawan buloy di pangutol. Kaya kiad na si ina sumay ito iswara na magpakatanong isuswara ka. Bitigyan na siya. Na kung makataling mo sa oras, ang matanong mo sa damay ko,
Adi summa baik. Ipagilay sa mga repair saya. Naamay nga din na, pakaripiro na ipagilay. Ila sa banin. Ginasugin ko na mga tao, basta sa sobrang basuin mo na nabudniwan kami, wala kaya po ano sa mana na tabulan na, yan po kanuron. Nabudniwan na ka, daw po niya na ka, miyada sa kapagpunin niya. Inuaya ka na sa kanila, kagia, miyada unsos sa bagpay niya. Na gusto mga palisan, yung asin po dami, yung mga layar nga. Uwi na, puno ka rin sa signal. Exam ka na nagkatulad. Mag-online ka na, di pa ka online, di pa ka sa FB, barang-barang, so wala na yung silpo na, miya ka na nayar, nada, baka lang guna, naipalibod ka. Nabuli. Ayaw mo manaro, hindi na kami, apian nyo nga tago niyo mo tali nga di kailangan na kami binyari, ka naging silpon. Nataks na kasi ang ginawa ka. Kung kadirisyo ka, para mag-ano na saya. Ayaw pinturuan nga, pagkiat ka niya na kung mga manusia gusto mga Jew na pinturuan na sa Quran. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ya, adik wala, iniyagdakan ng mga jin, ang gusto mga manusia, ang buhay sa siba. Gusto ito sa nuswala. Jadi yang kami lakukan adalah dia bayar petunjuk simba. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Minal aqwali wal af'al adh-dhahirah wal batinah. Ayaw malak petunjuk simba. Namiyaran kumiyan sulam ulang wan nagdebag lang ulang wan nakatiro au gundebakar ka utuluan ka melagi dumapayag masulun ay Kristus terkawala ibubuya yang terkadap pada simba gitu ia terkawala. Ya punya benar-benar nakanya kesan makasilay. Kami pukul makasilay na kiada ang kasabali kuwala sa langit sa kiada isabali kumay karufuna kiada isawli. Mga dinisyo yang ano-ano. Niada ka sa pangililan ng Allah, niada ka sa bilang-bilangan ng Allah kung kayo nakagiya sa nakaw. Kaya kaantapan ka, kiyan ka Allah. Napagaluin taluan, yung kutanyaman na, dahil ng mga nabi, ang yung makasugok sa mga lalangan mo Allah. Nailay taluan ka nabi, dahil kang tabihan ng tulariyang na, so Adam alayhi salam. Muni apakabalin ng Allah sila usuhawa ko surga. Napitirukilan wala kullu ma fiha mubahatun lakuma. Sulang wala mapapadalong ko surga kaya kayo kanon. So bakalakan ang kanon sa benar. Gaya kumaya kanon ko surga. O may natikuha ka na sa saktiman apakit pinagila na kang kanon. Wala takraba hadhihi sajarata katakuna ilang dalili kapli-pli ka nung na kagisulangon na ano nung kusurga na kaya kayo ka nung nag-ibang sa timan awan yung pagbayag yung sa puna kayo kamabaloy ka nung mga dalawa ka galing mga daw ito sabab mo kaya pagawin yung video nga kakalidian kaya naman na kenapa tirai mga tao ni antiur sa pukul sana. Kaya antiur ko yung higit na pukul sana nga apapandun niya dyan at inagkapandun. So kaya pag-uwi niya nga kung hawa mo sa Adam, nag-iunta ka ba sa akuluang na yan, kanabamatag, inubay lang sa kayo wakyan nila. So kumaniyan. So kaya malataabas sa usapan niya, Nayap sekali lagi ada waman tanwa guinan tanwa siko surga na minisabab sa kamusaw. Kamusaw. Dia na sa paglaman man ng nabiyang niya, madami na mga pagtawa na magusuhawa ang mga gusto. Ay antiyor kanyang pagkakayang gigilin sa kamusaw. O kami yung magsugar mo na naman nila ka. Namin yung masyarakat na kami pagkakadama di ka lulupad. Ano po namin yung ayaw na pamilya namin, na pamilya ka di ka lulupad.
Maka kita terus anu na bawi. Ya. Kabusaw. Nasunod suga pasok ako Adam, Abu Hawa, si kulangan Allah, na dia kata mga sulang ito Allah, na pitulog kila Allah, ihbita, min jiwari, fa'innahu, la yujawini man asalih. Awak kadua-dua, hai Adam, Abu Hawa, awak kadua surga, adipatut at iguan ay barakan susul di suktaw, supak na mulian. Aku mungkin mabuh kia ada sakaya tawaya kia ada saktan atawaya asalamu lawan sakra patut ya si kudunya si maka betul bakala di dalam pada lamat pada samia kai itu kita bu nama nama kami tutul sakata wa arab ya hospital sariau nakiat tampil statik terus kumiakan oksigen kumiakan 24 horas. Nakakira mapapos grupo ka 4 oras na niya katanod. Nasubiyong mo sa doktor yan at tigin haysay Arab. Ay aktibihin ka, sang kaya oksigen ay nilak ka. Huwag yan at grupo ka 4 oras na magato sa riyan. Nasunod sa kaya mo na siya pagkarap na niya kaputan sa nabumulo. Nakabulo. Na niya kalmag yung mga watayan. Ay abi! Ino ka pumulok. Makakit niya tinatagtura mga bisaya na kibinigan yung mga ating mula yan ng problema ka sa kami ang imboye. Ika pumulok. Napupumuya manilan. Abi, ika pumulok ka. Tinawag sa kaiboy dunga sa kuya mga wata. Kakaki mga kawas sa mga wata yan. Ya kamu nawa ka alam na tingin na mga wata ko lang. Kinaba e pumulok ka na kanina yung maembre na mga katusta. Ahal. Umiyak ka 24 oras na ilang na oksigenera na. Ayaw magtanong nila pagkibula ka man. Namiyak ka 7 na muna inudang iya kang ipagkitaw ko dunia na ilang na sa oksigeno Allah. Ay kada imantuog lang ka na si Iku Allah. Akat niya ka 24 oras sa inyo na makasagyan sa oksigenera kung tuwaya. Na mga kusari ala kibida ka nun. Lagi pa lang kaya sa mga oksijinian. Na lagi na po ikitanabi na tang sa kaya ito na kan. Na oksijin wala. Nagtubusak na yan yung pagantak na tubusak na. Ay kalama nga naman ito bida naman si wala. Yung bida ka ng oksijinian. Ano nga ito yung kirana? Na ihbita min jiwari fa innahu la yujawirni man asalih. Awakan wadua at kadua-dua ko dunia. Awakan ko surga kadipatut at tiguan na ibarakan susul di sultaw ang subak na bulian. Nasunod sa kaya naguluh Adam na may pakutang-tang bumurok sa Adam. Nainat tuloyan na hada awal su'min bil maksiyah akhrajna min jiwari rabbina. Di na tigin pagod-pagonan. Abag ko nakna. Karap-karap o kasupa kasi kumiyagad. Kaya ito ni pagkampangalit, tagal-tagal kaya katagal mo surga. Kaya pakasumang sa lalangan wala. Namalubas niya kung taks na maranawayaan. Sa satiman, na miya sugya, nakasalaan, na minyawa mo surga. Naubangon taks na maranawayan, nadya bilangan adyang kaya kasal anak na sugya so. Kung Allah, kung ina sabab sa iyo punta ka na iglugaw ng Allah na kagabi niya takauto. Iwan naman niya ulaw lang nadarpatan kasi ako rin magusaraya madaya. Sa kanilang pantagan na imam sa tiyong tamas isay na amin pangarungan. Saraya madaya. Namanya kalala mo na yung luwa ng akiyang ulaw na ini. Wala kakiyang katakulan na buti paparaka. Nabuda-buda pakatulugan ang wanyan. Ay malapit tulong wala sa Quran at ginawa ka kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Dahil kami at tumulong na mapatid, ibang pag-ipon so inun kami wala mga tao na mga dalawa ka. Mano-mano kaya sakit na iya di mga dalawa ka tanong saya. Sige ko amanoy. Dapat naman mas dalawa ka. Kamu malinggaw.
fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kalakan niyo, surah lagi itu Allah. Lagi yung gaya na nagulaw-ulaan na ito, pulang yung kanoya, pulang yung tuwala, pinakataling mo wala, pinakaminus na niya, kapalawin ka daw ang pinakasi. Kalakan niyo, so, tarang ito Allah, kami ka makataling mo mana, kalawa yung tutugan nito na si Pararansumon, si Pangingin sa Kamon, ay mato na biya kung pinangamawad ako na eksabir, ang mga tao, ano yun sa kamera na ulang pa, nagbibilaman. Waliyad bila. Napag-exam kayo naman sa kayakuan. Lord yung mababa, na yun yung kinuha so, bisbuka. Yan na. Kala ka niyo, surangan ito, kami ka makatalimunan na, kalaban yung prinduwag, yan kaya marataon yung parangay na, yan bukusugat ka lagi. Ayun po kami, ang talimunan, minili kasalin sa mera ko, tusang katlapag pagling merarap. Pirimet ay sa ulang ba, na pirimet tayo ng mga wata, na pirimet tayo ng mga ustad. Nakikitiro mga pruta mga dalawa ka. Kami akan cari dulu seorang itu adalah paman berapa? Ya na. Nah ini kan jadi dulu Adam alaihi salam amat anu. Kalau yang pun ke sama pada sakit antiorasi ko surga ke apa? Kemudian nasi saja ke dunia. Na punda bilaan tanu ibadanu. Kau kiti kama pulau na sulang yang pulau lain. Tapi yang kata saja kayak pada tanah sini. Ya kalau tanah rumah tak akan dia lipat tiba kalau berkata sebagai rumah. Ya kalau dia kembali ibarat. Ya kami ibarat saya kiri dalam leu kita buka suka sesak. Apa jika ada beredar dengan yang mengalami itu kan? Karena kami mana ya? Jika ada suka. Ya nana. Enggak. So Yaqub alaihi salam natuloy kami subugian si ko mas atiyan tulog o mga watayan so Yusuf aya itulog mga watayan hay abi pakaulutangan kami suwariya miya si Yusuf mapita doon kami mga papakalagay sa kiyang kota mga disyuto ano na makapanginili sa mga piyaswariya miya si Yusuf na aya ini sumber buya ako natigin na dia kan nakanaw pakaunutan ini akhafu aya ko lang muntibo dia kan nakanaw pakaunutan suwari ni Mas Yusuf ay kailangan ka nagagawin ng kanaan harimau ang gudalan sa inyong maipan na dia mo nakita no ya kan nagigi ini karang ito nalang ya kay pita kay katul kama ko sangay masalan na detarba radian na biya ka na inaran si kota. Yang kadang-kadang bukan nanti soal ini, ini akhafu ayat pun yang mesti ikut akan dibuat itu anak ari mau soal ini. Tapi ini bawa nasu, ya aku. Kata ini dia bawa Allah, niaga suatu yang nasu Yusuf. Omia katira pun lamun dan ini nakata wano ya aku dia nasu Yusuf pada kadi. Jangan. Kata orang tua lah ini masalah siksa. Kalau lagi cahaya aku, ini masalah juga. Ada ini dan kiam dan biada suatu yang yang ketinggalan. Asal saya dia mutangan terbiak. Upama tinggal saja ini kalau pas suami mau, ibadah yang nak serius saja orang katakan. Upama ini kalau pas suami tumpai ya tahu kita sila nak apa ni? Jadi mengatakan suatu. Upama ini kalau kami yang bayar kubid. Ada apa kata Allah? Ada kata lain pada saya. Nah, bundang bila antanu beradu, amal berdui asai arun tanu. Maka narik supaya narik tanu mana susah narik tanu si kuasa. Ya nana. So iman tu, nah ayat susah beli antanu. Ada mereka pasal gatan. Oh so kita pasal dengan ayat tulis hijab. Nama dah kalau suami muasau. Iman tu nama dah kalau suami kurban. Nada pernah benda kurban benar lah. Sangka ya taman sesuatu di persoalan. Orang tua maghrib. Kajian ni murid puriman tua gawi. So ini kan yang ulang lah sulam ulangan. Amat yang ulang lah. Kapala surga ini ni kita tiba lalu. Kakak nak ulang apa kata orang dan nak kawal pemadi surga.
Nasirahan tak kalau suruh ini kalau akibun. Para baga na orasak na yan. Kalau akibo ko surga. Yang kaya kita surga ko surga na kita na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ulian ang kita nulugan nila bilang tiniyang kita. Pagkalay ay surga ko surga na panangkilaan ng manusia so kapag ito pawala apiapan makapunar ka kapag ito pawala ay apitin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin ala za'imu baytin fi rabbil jannati liman tarakal nira'a wa intana muhikan. Yang natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang putla sa timala turugan azima pagpadalang isang putla surga ayak ala yan na makamulan sa diyang adunia na isang kagburiwan kami ang kanada sa timanong katurugan arang ka budi yun at ibu nabi o tao amiyan ng gila magipurpawana apiapan makabudar. Dua ni pagilay man to at tagwala na ay man to nalagi ni gila no bibitin na mag-isa kapag ipupuan aya. Niya kahit nakita ko buda sugura sa di marit isang arira niya. Wow, di kapupuan na. So ilan ka ko ni karatang ko kapupuan na niya kakagi atun na mga tao iya ka piya kami mo pa ira sa kapupuma kay to ira ko puli na ilan ka kaya pitero na ripuan na nagutundua katawa di isinong bugas sa basa nalawa na diguta ako ga na yan ito nung sa kumpalian benar na hindi dito na o di isinong buga dua katawa na kalawa mga katawa sa pagkanikiran ka di pa gusay na isa sa timbikin na gusay magusa sa timbikin na kalawa di po wala ka di magusaya o tuwa di po wala na di suka ilamuan na basa kamarata na nilalimusan ano na yung kalakayan naso mga baiya, gusto mga dito, naya ka pakapupan, lagiran mo kapakadit sa pira. Napitir ko lang sa Quran. Hunda libasun lako, wa antum libasun lahunda. Sa paano ko lang mga baiya, nalitar ng mga dito. Naso mga dito, nalitar ng mga baiya. At na yung mga nasakya pa kayo malat ka ng Allah sa nalitar ng isa suktiyan. Bamalala nalitar mo sa misi sa kamlalaka ka. Mister na nalakawa ko na pitar mo sa ayamaan na anditar na sumitar na buwan na malungay kamamama na sa lawas sa kananditar ka kaya sa pamantong ikilay. Ayamaan na anditar na pakasapang sa kaituan. Kaya na aya hikmah sakya pa ka ibarat tao Allah. Neno ka ganila ko niyo aya hikmah sakya pa ka ibarat tao Allah sanditar no beto supdian sakiran na siya pengasiran sa kaito. Ya? Siya pengan nakaubaan na kaya to kawan nakakaituan ni karumang kaamama na siya pengan nakaabai na sa kamambuwa mama na ubaan na kaya to kawan nakakaituan idarudu pa akaab. Ma bubay na sa kamoto siya pengan nakasukaituan. Yan kap siya pengan kanu sa kaito. Ogay nagupungan upo wala. Doon ipagmuta resulta na miyada sukap siya pengayon sa kaituan kapung kaya takanu sa kaito. Isugay ka no. Basta asaparan wagama ayamala na swalla su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inunian raka ini sapar ka adun awid akan na kaitu ana mapulaw lang kaulong gud baka. Agi sumusungo na yuga taway sa kapupala yan. Yan na. Ato na itiro no ba ginami po na sinabi si karoman yan. Da kaya yan na iya mamaa di pakapra mata man din nagpupusing-pusing sa mga karusing ngaya. Makasapo no makasami sa maubas ano man sa kani pro ugan mamiti aktiw kuya. Ito kan. Di pakapar bandi kagi tiga mamay niya sa kagibo kaiga kasi gan malaikakan. Pag di mga wata ada taruh di sini baga mga wata. Na ayami adun zo na kaito kan. Now pa ba ko da kanu po ano na dito ba pumulaw la. Na ini sapar na kau nabi asar kadi ka makipupawala api apa na makabubunar ka
Nagiranti Rasulullah rakaka adiyong Kung sa timanan turugan na si mapapanalap ko surga, ay kada iyan na lagi doon sa kaburiwan sa kanya. Jadi nga ganun lang, nakapakipabala. So, panso, sekreto saya, na ayaw niya kabulubulakan ng tira bulawan. O kakapakan bulawan po ito kataon na, masapasa sa galing. May pasakan doon sa galing. Hirap ka na kita si Mister, nandun nagpadan. Kami kadukuan na Mister, baka di ko, kahit inataka-saka-saka. At ginagin na kakula, baguan niya kung kakasabulawan na ka, napagalagan na. Nataros na nakadnakalap na kasakapi. Nawaya pa na pala nito na sumayin na sa kamang ng kamang kumama. Nadukuan si Mrs. Kanan na Mrs. Baka di ko, ikasakap ba nito muntol na. Linekin yung mapagalagan na kala na kada. Upo ka doon. Parangan! Nayang sultanan. Nayang ba? Aling ito yun, inukarang na isa yung. Kaya nga, doon ba kayo siya sa padiyan? Na. Ikadua, ini tulang Nabi sallallahu alaihi wasallam kusurga anak benang gila ka mamukul. Apa mamukul? Ayat itu ulama ana zaimu baitin fi wastil jannati liman tarakal kadhiba wa in kana mazihan. Giranti ang natingulang yung punta sa timala turuan na si mapapadala ng kulam bakal surga at hindi yung utang dipulbagakan ang piyapan kasabalawan niya. Hindi kayo magpamala sa talapan hindi na mag-isa kapabuko ya. Hirap talaga lista ng mga to, miya ka lang lalo litero sa sisa, kaya maglaon sino na minisultisan sumiya ka lang akros. Nabukod ka lang sa nakros. Ya, tapi bupun saja bukan butang hilang kan, tapi ada orang yang kamu benar lah, di musuh kan, yang perlu kamu ubah. Ya kan? Nah, ini pula kisah kayu Rasulullah. Suatu nama bila kata kamu kegaya, asusiran lagi adikun na, melagi bupunan, loh, hapusan, kau ini jadi kapan muntulan dan itu suka kapan buka. Ini semua surat Allah, na may ito, na ginawa mo orang 3 oras, pagiging di pagkulo, o bagus ka di ko sa dulisi ka. O rin na gumit na kanadakam ko sa dulisi. Kira nalagyan siya na mga bugo na galis siya ni Mambang Istorya. Nayabang kayo na sa mga doksiran. Inisip alam na yan. Itigil suwati ya kan, biya kapi-api ya doon. Dan tika-tika pa kong kami, lagi yung sabi na biya mga kami sa nilimadan. Pagkabubuhay na lima mo, ako nga siya biyami. Hindi ko pala siya nakaswa biyami na niya kalagi-lagi na niya kakaupan niya na siguro sa arimaw. Niya kalagi-lagi na siya biyami. Laga pa kaya may sumat siya na siya biyami na niya buku-buku. O pamanya na kapitisyo, siya binipula bisa kami na kanabuhi sa kasabu, at siya siya binito man. Ayan, napag-upag niya, niya kaprog sa buku ka na swata ka. Naya pa siya kung ipapatagan ako sa lakaw ka. Gupung kalian hatag mo isa kapungkod. Ang yuti pulan mo ka mamunafiki. Dati ka rin sariw-sariw niya. Apya sinisika ng mga nagupulan naman tingin na kaon na kapungkod yan. Na lagi duuman ito ko niya nahilti ka. Pambarang masing kaya. Yan yung manakan. Yan na di karatayan. Na ini promise na ka Rasulullah. Asal ka na lang nila ka mamukag. Apya pa nakasandugan ka. Na ini bugayr ka. Wallah. Yung kung sa kimanang turugan na kasi. Mapapadala ko. Lolo mo ko surga. Yan simpo-simpo na bisa ka surga. Yan. Anong panalitero sa malamang gusto kong panalaka di suwa surga. Yan naribatang yanan. So kapanalaka na lang. Na magarang ang buwan na yung katanan. Nakanawa ng kaya ni Uli. Nagyan nakasurga ng ibig pinakasar ka mga sumasin na sar ka ikhlas na umanisa na kalabilangan kasan na simba ko sa rabu. Natin telepon nulakan sa telepon rabu na simba at yan lima. Ibigay na kawan, iya simpo-simpo lang. Nagagawin na parang nawagwan daw na kakwala sa parang niya kung supunin na kawan ka at yan lima yan. Yan ka na bulbul. Na kaya mo rin. Ini jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusurga na parangai amapia. Husnul khuluq parangai amapia. Nah, ilan na lang yung parangai amapia.
Ayah hadis sunu mga lukustano. Na ayah pinakasimpula para maya mapya bagi pemantang na kapulikan na ayah kabansayan na kanuta ka ginawang ka na sakit ikaw na panangilingay mga makanuta susana kau sirangan palagi ka sa kagaya. Kenapa rulo kunut naman sa pulikan na ako wala ka lang ulas na wala kami. Kamu lagi dikado. Ida aradta an tadkura uyuba ghayraka tadkur uyuba nafsak. Nakungan ilang kemayan nakapagano na masupali mo sa nakausir ka. Nada na ka muna ano yan supali ka? Gagaga. Nalagi na diruka kagaga sa nakausir ka. Napalagilay ka. Kami ni Purwa ka, yung talingan suta. Nagino ni Puparo atawa ya, kaya mo pumida mo lang na mapiyara ka na sumapya sa ginawa ko. Napiyam niya ka, pay-paita ka ng gito maniw na sa manis na katama ko. Dia kaya sa luminous Nabi nakialiwan niya sa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Na dari kapitul pun Nabi at tingin na ya Abu Bakar o ya Abu Hurairah piye ka sa parangay ka. Piye ka sa parangay ka. Na kata ka sa Abu Hurairah tingin na ya Rasulullah wa ma husnul khuluq atula pitul na parangay mapia. Lagi mampu bapak kapuntukan ada yang kamar kalatina dia kali sa paramay nga na taruh siya buta na malam tahu siya dia ada. Ya Rasulullah wa maqsudul khuluq atul betul na paramay mapia. Jadi ini ko lagi sa tina telo. So paramay mapia. Maganero nawaan tasilaman kata. Making ginawa ka kung taway tutulakan yan. Ay man to daya sikat nakatutulak ka. Badinin taw si Mandar kamu sa papansaysa. Bagi yang menunggu mengagi sekar. Ringat jalan nak hidup. Abang akan dilipat dia. Garanti aku. Ayah kaput ke kanan aku. Pakan kanan-kanan ini yang berikah. Ayah mana kaput ke kanan sayang masjid. Lagi na sana kau makan. Kaya dapat kau dia ambil yang mula sayang masjid. Tadi kau mata kau mula sayang masjid. Pakan sayang masjid. Di. Ayah yang pakan kanan susah kau sirah. Mata anak jika didengar pagi kita dunia ulah pendekat. Nah ayat kita nawala ng bila-bila. Ada na mala ulit mo, na napubriron, ada na mapuro, na namabugoon, ada na may naman, na namaputiyon, gayno, nagyong puta. Kapag bila-bila tayo, nagyong tika pakapuntubong sa tayo. At di ba na makapuntubong sa panaganda ng subang ligawasa? At ito mga nang igawasa ko, na ito mga nang sila igawasa ka, ay tika pakatubang maubuan ng pubriyong gawasa. Di mana kailangan si mapuro ito pagkuhaan ko sa mapuro ang ikagawa kapag hindi mapuro. Ayaw baka po kailangan na sumaburo. Nakula ng mapuro at awangan ng nutrang maging kagawaan. Kaya, lino uwala, ayaw kaya na kita ng bumagin sa tanong at tanong mga pagkugesa. Tapang mga bugaw sa ito kami sa kita niya. Una, waan sa sila mga kata, maging ginawa ikaw kataway pagkulakan yan. Lagi yang kaya katutulak ka na sukul surakin ay manarakin ka lang ka na mu'ala ka tunday na samay at arab ma'ala ka lang sa kita pulitan lang sa musulog pa buhat ang Panginoon ya Allah tumilakan mo pa sudah ka tao ang mapasang ikapangalim sa kamanan niyan na pedang ka kabilang-bilangan ka pedang ka kulimut ka pedang ako buhat ikaw niya sa Panginoon na yaman na pumilakan na kaso mga tao ang pasang ikapangalim sa kamanan niyan putulang ka kulimut ka na bilang-bilangan ka hindi ko may nakasaya magulay ka na pala nakatutula ka. Nagtulungan ka o pagaling ko rin yung magtulakan. May alam sa pintaman. Kakikita ko yung sugaray dito ka na magtulungan yung sugaray dito ka. Yan yun, away. Api ang nakagtulungan na pakalangap pa ka kami. Dito tungo na yan, naikot ako, makalawag ako sa marata na, pwede ka kung paano makakagawa ka na ako. Dahil ko naman natin ang mga tulungan natin bisa nakatulungan neta. Hinang kayo. Hindi nyo ay pakalilipatan. Ayaw niya tungkol sa kanawa. Kaya kinagtaw na pagkakataw ang magalyari. Bubuan ng kaninan, pataraan sila sa namirong tupaan. Ayaw ka mga rumayra na pagkakataw mga bagay magalyari.
Na plus sila ito bulan sa Badui. Apa yang ada mawali ng sa Badui. Ay kasi mulai ka lagi wala ka lang ipusod sila. Ano wala video ko na pa namin ang kuway ni Ibor. Apakah pemisian niya. Nagatalang sila ayaw kung ginawa ko si tatargit niya ang tiyan sa panibitan niya. Na ayaw kasi semua niya talunan semua talunan niya. Ini bisa tanong ko ina at ini bisa tanong ko ama. Magariari sa mga amat na, magariari sa mga inatanong, niya bigyan na sa tanong. Ada, ang katulong at kami niya sana na walit baru ipat. Ya kan sini niya. Ano maligat para penutulong pediyan? Yan na. Maging ginawa ikang kung tayo ay putulang kanya. Nah, ikaw naman pintarulang niya para ngayaman siya, isunod ko surga, nawaan ito kasiyanan harama, maging kasutao at kanyang bagay. Na masusupang talog ka na sana na, kaya bukan na ka, nasusuwira ka. Hindi na ka nabagay, na may na makabo, kamakago ako mambo, napakina makandara ka. Nayalihan na kapaging kita. Nanalalang na limang mulaw na, pagkaloy, asli nga nuwa, nasi ko niya kasi na punurangon, nagasilan din makandulugan sa pangaligaw. Niyasala kami ako sa sada na pinawawilan din ay sarawan ay nalang sinagkaroon ng nililugod sila. Kami magtama na din, natingnan mo yan sa makatulong sa lugar kanino na sa mga sila imanto, pamapita, na bagong dito yun. Kami mapita na riyaman yan, na sulpong niya makadala sa ng sinuwa. Kami yung ako nasawalan at nakalawin si Meditian, may sir! Bagi alam na ko kung ng awata. Kaya pala iya ini kasda na iya lagi ng pura. Lagi mo sa mga bikilaw na isikala. Nasib at sila lang na kapaka sisilingan mo aylan na sila na makandungan sa pagkaligaw. Ayan yung mga pusa na dito tawa sulaliin na ng sulaliro. Nakalulin ka pag pinalagun na ayan. Pakapuno ka tayo naman isa na sinudo sila pa. Liyo pa lang, kaya na nakasapasang kapinan sa kayo na. Akasalang mo sa kaya. Kanto ka pa dito. Laya po siya wala na kung kasunod ng ganyan po ganyan. Kasi kapya niya, dapat niya po yung mapita video na. Iya ko na siya kilo, video ini-upload. Sige na kayo sa sunay sa datan. Ay tingin pa ko yung mga datan ito. At sige na siya pa sa kanang yalaman. Kung dadas siya sa napilapian, yung mga datan ulan. At ginanong po, at ginasa kayo ng tago. Sige na lang tanong hindi, nabigyan na rin sige na uwi, sige na mata na dito. Kung pulak, kaya ka nun. Mapita na, kung makabalang ko na, pumasin ako na, makakuha ko na sa gana, nutuwa ka na, sila magulo rin ako magay. Kaya ka magulo ako sa, hindi ka nawa, na kung pa kaya ang gulo na, sa lima na kami kong yamin na manisda, uli ka, kuma ka sa talos ng sunasda. Layo, namugang kausin na, mugang kasya ng magay. Ginang suya pa dito, wala na kita nang sabi ka dito. Kaya minisapin sa naman tulad sa pagkakong kanumala dia na miyada. Miyada. Hina. Ayaw ka sa mga pinsarulang niya sa nalayamat niya. Rawaan sa apuang ang mangdalamag maapin ka. So pagaling ka at namilig sila yan ka. Kaya sigurado kan ako rin at susunod ka kung ipupat ka ganyan siya ka. Na tulibat karon mo na ulikan yung tilapia na gulod na kapyaw pang-lubulyo na isa ang mialo niya yung kaya kalapi na isa na mialo yan la yatukulul mawazinu yawal kiamat di adamiha di kamin kuting bungang sa ano ka na kawin kung kating bungang huwamal ka sabat pagpalayan ng yung kaya kalapi kamaat iko ipapat kami sa iko sa nakosira kita. Ito na yan, makalay balas. Na napila sa tutukan, maadun sa kita nun, sumapananap yan, paglintan nun sa akaribat, sa akalipat, na may galingalap yan sa tutukan. Nadataro ba yung pinikir ka na di ka din mabukulibat, nabupu, di ka maribat, mabupu ka maribat, o ipapat ka na na di ka din mabuknap yan. Nalalaman ka lang maturo. Isa kaya lang sa kanya marantaw, naging ko tawata akan na nakapagod sa walay.
nama kapatagapan ng marinig ibisikian. Nabi ang sila sa setkala pidika na sila kanunod yung track. Lagi kada sila sa track na niya hindi sila nagdurumay. Nabi ang puro sila no niya kaya sila na minipan na sila sa balito. Kaya kung anak na mo nabi ang nangyusiran na mga sumagyan na may sabihin na niya kila na tanto ang sakitian sudah siya papalian nun. When I have an idea, I can give what they can in the Roman and the beauty of the Nah, never did a call to the Arapaco. Ilan is so yellow Pacanami. In a home to a Babyonian, Ilan is so lucky and it is so available. I think I put it to a lot of Peroni, mini William, and a wedding into a darky. Bari Manakaya de Mapiratus. I think that's a Piana, a Piana, Mata of Baby Aginorio. Jadi kalau itu dapat jadi orang awam. Dan bukan berarti apa namanya Indonesia tidak masih tak ada kasih orang kawan lain. Dan dia belum lagi ada di sini. Lagi masih tak ada orang di sini. Ada pertanda bukan sudah ada awal jalan. Ini rumah saya cakap mengawal akan. Nah ini percakapan yang benar. Bagi kalau saya butuh masa satu. Nasibu, aku ini misalnya jangan makan dan pasti. Anu bisa namun. Balikan juga jauh dan bakal itu. Kami ada kira, kami ada untuk. Dan ini tuh dia kasar dan boleh makan itu juga dia pun tahu tangan. Itu suruh dia di sana. Nah bila kami perlu saya juga, itu bisa saya dekat. Ini kita dapat kasih juga. Dan dia kami sulit untuk juga. Anak bapak bapak yang istimewa, bapak dia sudah di rumah kiusian coba untuk 40.000, 20.000 sama anak-anak saja. Dito ba yung piyaw? Siya ka na yung mga kulay na magpusatan na sa ikarkanan. Kami ang karupak ka. Ang tinaway. Kami mapita, tingnan na, dahil yung karkarang sa ikarang, muturang kapusak daw, yung nada pa na eh. Pwede na biya ko, masukitra. Kami sumalang sila na, siya kamulingan ng kinasasalam, na tingnan na sa kami, sukitra ko, kaya ron pa kanwata ka. Namanya kami ang ginawa ko. Anak siya ka na mapia, kasi naman hindi pa kadilina, hindi ko sa kinukol. At yung mga naman sumiyo, nakakaroon sa kanya. At ang meron sila ng tignan, hindi kami pagkisi, pwede kami kuya, ay hindi sumamira ka, na parang magaan na kada ilakay sa wilakan. At hindi ba niya? Nasigila, hindi na pwede limaro ka, sa kami siya kiniyag-iyaw. Kaya kita nurangan sa talakakan na, yun ba, na iman ko na hindi ko kalaro, kaya rupaki, sa wiling kami. Na bata na, kaya sa pakinom lang kira ng wilang, ininom. Hindi niya ki, pusa ka na, kakanagawag siya na kailangan. Ayaw po, kailangan namin nakatuko na ka. Sumapot na doon na akal ka, tayo man tunay doon na parang problema. Naroon niya kaya, asukan natin na simpuwa, sipo sa dunia, ng bulan sa kawala, na ating ako, nandiyan kasi na nakasupot ka, kaya pakita man yan, na may aling ano sa hospital na bata-bata, lalo at ano sila, na bata na mo ini-pulit, na uman sila na kuman na julit, na namamisita sila na julit, itu na kira nakabatan na ipuya di sila ni kuya dun. At taman sa miyan lakon, sutaw, nasakay ni bakaki mo, kaya nakatakan mo niya. Na miyan mulo na pa siya sa kaya madaya. Na, bati akan, nakagisulay yung ginawa, talaga di patuloy yung ginawa lain, na miyan rin siya sa pagalawa namin. Miyan ka kaya bati akan sa ato, hindi yun, nasugod sa ulo na, kaya palihan na, mahita. At nalamang kasi, hindi pala lumutaw na. Kami sibita nila ko. Kami yung mga kadulo niya, hindi po salamin, pinaibutan sa ko na riya, magwawata. Hindi po salamin na, pagkat kami sa lupa, di mag-isukoy. Kasi ito, kaya sa kami. Nagumamanti yung tukoy, iga niya, nagumaman ko, ay daw, kasi patan ng mura. Dia ka namata ko sa video mabunga lagi dia. Na dia binti ng kapiyan. Napadami ni pa ang video meron. Pagiging niya kasakit-sakit ako. Kami yung mga mapasan itu, nanti itu pada wisata na buki. Kata dia dan nah ini patay. Kemudian ini bilang, dia kata kau, kami sudah dikata malu, dia mawala. Umumnya dia malu dia kata sakay orang sama sila, kalau kami ada dia maya, mudah nanti mul. Adna, mga program niyo saya, nanantanong kita terus, dapat apa siya utamana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukran. Salamat sa kay guru tanu amya banu ya kapanutulan ng tanu. Sa kay Eid al-Mubarak. Ika-10 ako ika-10 ko hijiman ko. Ika-10 ako talo. Gikulimpusan sa kay Yawm at-Tashrikh. Balasan Allah sa tenil sa ibu ko na kay inungan wayo mga tenil. Kabuna bismillah kabiling tanwa. Allahu Akbar. Anak imay na yung mga malaikat at tabinin tanwa. Okay, so suwa patirong na suwa niyo. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Terlalu sopan. Olimpusan tua kacau jantan saja ia kapag ibu sudan agian ia Dzulhijjah. Sama na macam estimate na sekretary agian na ibu jantan saling pugana tanong sa ginawa tanong. Ini yung katawan na sala na pera. Amang gusto niyo sa iyang kaiya kaya sa Idul Adha na ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na likulli dirhamin sab'amiyat hasanah. Sa timana dirham, salada dirham ay pamasap na upang atong kurban na na umanis salada roo na pito gatos amapia ay imbala sa kaluwakan. Diyanan sukyan ng masaitano sa diyang kaniya Dzulhijjah. Ini yung katawan, mapasalayan na kabuan ng subang namin istano. Subunin sa nasidir Islamia. So, salamat ko Rasulullah at kabuan ng tabler. Uli na na mga mulitan mga mga isawa. Intermission. Kaya mga madrasat Rahmaniyah Islamia. Ada si Muslim Palestina, itu malah dari para dua mga kawan si model Muslim Pajulay na ba para mga takad na ba nakaw to. Na nanay nung ada makaputsa ng mga mula tautan na kapakaya piyas mo ba siya mo mga lantier sa Quran o di na lagi mga watatan ng mga mama na pagkatawag sabang namay naman doon tanong kung question na ang answer. Kaya may ito na niya kasi parang wala sa mali na ang napakapunong pangmaniro na mga hiya. Sana na pera may pamasan yun sa panalangkan o korban na timbang na ayamanan niya na pitugan ko sa mapi abalas. Sakyan tawawin o Rasulullah, sakyan nila niyan Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ayuhan nas dahu wa atimu anfusina hai mga manusia na kubang kanu sumpali kanu kaanian masuti sa mga ginawa niya. Ayah sekreto sa Islam ilam yawla yan kaya Idul Adha kasanin sa mga isakit pagniyan ko Allah amadang mo sakit yan sa kautitan yan po korban yan amadang lang yan mo ay mulu yan ng korban na dala sa sakit kaya sakitan na mau may sunalik sa tanong inusun na ilang pagkurban ka pagilay na ka yan mo ka korban ka abad yan nga sa bismillahi Allahu Akbar ang yung trisun na palagi na sugar yan mo dito ang korban pagilay niya sa korban yan. Yang putra kia liuka sifualay ka na likulli khutwatin hasana. Umanisala ka na isuga ko lang pagkuba na naka na yagiyang kasantingan na mapya. Walau kialaho darajat na gusantingan na lakad ka kung kasuga ko lang pagkuba
perubahan rekan na impor pangkatan tapos sorga. Ia utus semialan perubahan. Uwi dawan na may tuwag yung paapurba na maranawaya na kaya milita lang kung galing panurugan ng Samadaya. Sa kaya nila milita lang mga estudantan. Ang biggest nila sa 10,000, 50,000, uwi na dabang aluda makasasakat nila 5,000. Sabab ko kayo itong karate din po ang lahat. Kau bibida dia lo. Agi dia takkan bisu na pun dah yang nak paling mau rusuh. Nasu mga po kalau na dia mapulala. Alam ko mana ba pun dia pun baik dia nang kama pikiran na mga buhay sakit. Bagian ko tanong kaya apia susah ke mana suri na pakai non video atau bagian kita dan bisu matayang. Oleh kaya naging tipiter Rasulullah sarul ta'ama marat apa menentukan. Agyang kung kawalima ayaw pagtiluanon na yagno agniya uhud waya karukul fukara na ayaw pagtiluan sa mga kawasam na ay tubagak sa mga pugad. Yan kaya ay nung adaha ay lumalibalas ang isumpali na kasukurban ka na ibugay ka ng mga masakit na sa kapapagalan. Sa Bismillah, ada na intervision lang siya, napakasultan so intervision from Madrasah Rahmaniyah, Madrasah Rahmaniyah Islamiyah. At-Talibat Fatma Nasrima. Bagay sa Kitab Islamiyah. So mga Muslim ka, no? Wala bagay sa mga intervision na itakan yun, no? Mapasad na yan na pag-intervision na sa mga Muslim. At itanong imanungan, gawin niya ang lami-lami. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala tajida lahu waliyyan murshida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ayyuhal muslimuna hadiruna wal hadirat bihaflat Idul Adha al-Mubarak al-Munasabah. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam akan kanu sumalilintar dan bersuka barakat apun wala. Ama papati dalam sakai awalan Abdul Hijjah. Kapitaro unabitanu kitaro Allah sa Quran. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas. Yakunu rasulu 'alaikum syahida. Sabaatkum 'alanian. Sakamoto abiloy amiskano abataw siingul bakan ugaw-yaguyan ay gagante sa sukot kaangkano mabaloy ang mga saksi penangan manusia. Nago mabaloy susuko ang saksi rekano. Yanan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saksi ang tanong sa mga ulama tanong, adiran ng dudukutan sa gintong-gawiran ko agama Islam. Mungkin ko mga madrasa, seminar, sa kapakatitindag o ang ibahang wabing Islamic seminar, sa katutong bakiran, patunggaran sa Madaya, dan to sa harudin marun, na gusto mga ulama tanong. Unaan tanong sugawi ang sumasagar, batabulabarong iman tuwa, Dulhijjah, kapitaro, nabi tanong ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamin ayami amalu salih, fiha ahabu ilallah, min hadihil ayam, yakni ayamul usr. Qalu ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah. Qala wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji dzalik bi syai'un. Doa ko mga gawi agar pagkanulong sa mga pipya, inutap kebagayaan wala. Sihipo sa kaya sa pulugawi si Kudul Hijjah, ya Rasulullah, apya sujihad sa dalan wala. Uway, apya sujihad, inunta sa mga luminyo, ratus ko ginawa niya, nagusulta putya. Dan kami akan beringanan, kami puno kulalan wala, yang syahid. Sudul Hijjah nama papati delman, sungarilayu Allah ku Adam alaihi salam. Sadha pusakau ang yang masaku yaumul arafah, naprilaan manku Allah kunyan dusanya. Mga
Kaya, waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, isa niya ko ito ikaritan talo. Ubadan pa na mulai sa intervention kung mga ikaritan talo, lagi lumabas siya sa ayat na nalalakan talo yung hadita ng programa. Ay kayo, inshallah. Okay, so paganaya sa talo. Sama na yan 15 minutos sa lampa o palabuan talo lang isang pay talo o snack talo. Pati ang gigiwi kapalabi-labi. Ayaw mga niyan na ayaw ito apakaysa so magasan na piyadali sa kakapakautuyo na nilo kapatik ito puli paluruganan sa kadaya. Pangaliro na pakaysa talo na antaw nung lingaran agyang kay Muhammad talo nato gawin ang taingaran yan yang kay guru tanu biya baloy ajaran ko kataratan na nakanto si Muslifa na Muslifa na asal-asal. Okay, siguro si Alalim Al-Sari Salako sa na pusulat na sa talwa na marwana na nako biya siya. Okay, ikadua pakaysa tano na antula sugawi ada militan ulan-ulan, nabi kapiran ulan-ulan, so kiyari o Allah o Adam alaihi salatu wassalam. Dia kadang layak magasap. Siya ko mo, kami ang ako kung ano sa kagyo. Okay, let's na. Pagaling ko na glory ko Dhul Hijjah. Naligulo biasa. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ikadua itu ada asal. Nah, rohot na ko sa kulipusan yan. Oh, ay pa sa nang takulipusan do. Yang aktif yang ako si nasa kami pangabayaw sa saliba. Okay, balasan tanu Allah. Ikatulwa pa kayo sa tanong na antula ulan-ulan na bikapira kung ulan-ulan so kilimbawataan kung Isa alaihi salatu wassalam. Saya tanong ko sa pa kayo sa pati. Mabayaw lang sa dyan. Ya? Tiga saya, akaw lo ko to. Ya kabayaw to. Ay, kapira gawin. Ika 5 gawi. Yun yung so kinibawatan ko. At lang sa kayo sa tanong. Isaan nananawan. Pero naman, yan siya sa kagutusig. Yan kaya kapag-kapir ka. Saan sa after yan nananawan na tegulo, naskali. Hindi ka kaya sa kaso. Apakah kafir kawanku? Ya, kita lihat. Oke. Satu satu. Nah, kafir apa? Sekuat. Sudah ulang-ulang. Akhirnya bawatan ku Isa. Kamu kafir apa? Oh, lu kan pernah lagi. Sekali saja. Isa. 2. Telur. Nah, ini boleh guys ya? Oke. Nah, sige. Sallallahu alaihi wasallam na suko Dhul Hijjah ikatlong gawe ko Dhul Hijjah. Okay, ay kasriyan ikatlong gawe ko Dhul Hijjah ikatlong gawe ko. Bindun saya sa kapira kawan. Okay, ako si Muslim pa mga kabayo sa lima. Na Muslim pa biyo na ako. Ikapat siko Dhul Hijjah sa moto biya sa na. Nama bahasa nomor 2 game digital para lawan bahasa. Oke, kita musayang na kedua antar mata tahu ulang-ulang Dhul Hijjah sudah dua Yaumut Tarawiyah. Yaumut Tarawiyah. Oke, kita sebutkan akan kedua mga hujjaz
Oke, tuh, nah, sige. Sama apa kau pikiran lo? Sige. Ika pera. Ika? Ika walo. Sa, congratulations. Ika walo sigo. Berhijjah. Itu so yang tarawiyah. Nah, kedua question. Anda makatabu agawi nabika piulan nabika pirakulan sebituan saya mon Arafah. Saya terima. Nah, mari ke oke. Mari ke kita. Kasiao. Eka siap, congratulations. Alhamdulillah. Oke. Eka pira ko pun bakal pas. Eka pira na maya ayo. Eka 5. Oke, terus si kamu sudah tahu. Nah, isabu. Tema eka kan. Saya lupa. Salah eka pilo. Alright. Ano yan niyo? Agyang porto ayat ay inisubag o Ismail wa Ma'yan kuliya teruon u Ibrahim ahay ikaritang ko na may ilayakan ko tagin na panapan sumuli ko suka na ato yan inisubag o Ismail na suga sa Arabia na aliyo inisubag api ang porto ko ini sebagian lo sadar kan mah lebih oh suayat ya bunayya antu nama pilih balaiya nun ya nah tepas tuh Esa 2 3 nah minum tidak saya minum dulu nah jangan saya nanti kasu ada kiai pun. Jauh, nah itu cewek. Nah kalau kita tahu, Aywa, Syah, ya abadi af'al ma tu'maruna satajidu, insyaallah minas sabirin. Ayat mana dia dah hayya makuliakan nangkul dengan kadal. Sungai Yesus subur ka amat tak sa kanila pakapantang ako Allah Akbar nah ya kalau nah ada apa nih ginagawa pa saya mulai sa Rasul dari Islam ya hindi ka Rasul dari Islam ya kata bala dari Islam at yung sa Rasul dari Islam ya bala sa laluwa saya ginagawa saya grupo right nah kita sa grupo Barakallah. Ata no mga kusatiran nada abon na sangat lutri. Nah, kalau sa Musripatan sa distrik Musripatan si Ainul Haya kakadana na idaya na basa wasa sa Masjid Musripa kiso distrik Musripatan. Oy, na sudah sekalian. Oy, saat lagi sakit kami pergi Al-ayamul madhi betul ini dia ada yang mana artista ini makanya kaitan oleh parola bintang tamu saya Allahu Akbar nah saya dari parawan jauh buat membuat interview saya balasan dan Allah apa jadi balasan nah ulah paginya ini ulah babik jadi lewat panjang ibu lapa nah Ainul Haya, bismillah. Saya pikir apa pilihnya. Oh, ada pencan, nana. Oke. Apa pasada? Apa lain yang apa ginawa ko? Zaniyatil wada wajabat syukru alaina mada'an fiyahida ayyuhal ma'asuki
fil amri mudah ya tasarrafal madinah marhaban ya khairaja suminin jauh su'ulanna sumibang su'aluman ya kata limu masuk nabiya rasulullah minggulan sebenarku sebanganku sedepan. Selamat. Okey, saya yang dari utak operation. Umat Islam yang betul sekalian Abdul Bahar Women Islamic Seminar. Autor yang mempunyai dua, Abu Intervention or Nusulah Islamiyah. Allahu Akbar. Nak terbang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Balaskan Allah mga kaitano, mga pamenta sa Islam. Kinalay ba mga kapal? Guru ka pa isla ka. Pwede rin ka para matanong. Pwede rin sumay. Tanto Okey, palak pagi ni. Okey. Alhamdulillah sama tu yang apa sa intervention ng group 1, group 3 ay mga sa intervention na group 4. Api apa na sumasatan mamla daw sang tanong pa. Kaya nga dua lang ba? Ang grupo, apalakatan na sumastak tanong inshallah. Kau to si Muslim pa nadila di dito lang nagyang tuwas taktan. La grupo syair sumasatan daw. Wana mga isa siya para na bismillah. Oh, bismillah. Askalwe na alhamdulillah kata saya susah. Kata pagaling si Sagyang Gaya Abdul Bahar Women Islamic Seminar Pagibang sa Intermission malaging bertunong dunia syair bahasa Arab. Paano na mapasan na saya masingan po. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallah. Lihat yang kurang yang ayam grup 4. Okey, nana saya satu baru yang apa? Intermission yung sampanan na ron, sano sudah sabi tidak. Oh, suka pa ako piritan na malayang kapag dia ginawa. Kubar na natarga no sa. Oh, din na ba tayo panluro kapalit niya mga tigas? Bismillah, tiada lain na kilgami. Oh, na bismillah. Ini pagile, di ba yan ang bumukunsi na din kami ang katalong kapalit.
Na nabundagin nga Muslim pa sa bawon. Nalabis nila. At maganda nung tumawa. Alhamdulillah. Isa na naman. Nakauto siya eh. At siya Muslim pa. Na Muslim pa siya dalit nakapitingin ko na yung kukulaya. Bakit po alit? Kasi ako, kaya naman parang kanino sa kanila na dito. Dahil sila o subang boro-boro na rumakot. Barakallah. So alhamdulillah. Yang mamabuang nga tayo may pagis nagtanong na nanadatanong na napakanduan ng kaya Abdar Talong na mapasad na ayan din na programa na so video na badami iposituri roon na kanatu barang ano pagita at ibubutan ng unang subutan roon kapweba ka waya nga kung so awili ka waya nga kung so palibubutan roon na palay dito ka so na makawi nagpapakay ang na ito pa nakasuro ka na kamadak na ito insyaAllah na kami so closing remark and dua education na siya merkadan mapangnag balasan ka Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. La ilaha illa anta al-sami'ul basir lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta rabbus samawati wal ardi wa anta rabbul arshil azim. Allahumma inna nas'aluka wa nastahdiq wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكر اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك جل بالكفار ملحق اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنسانا إنك أنت تعلم من قلبنا ورسلنا يا الله اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخرة الا قضيتها يا الله اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Nabalasan tanong Allah saya next seminar tanong na July 26